Yes, maraming salamat at magandang tanghali nga po sa inyo. Dito muna po sa Metro Manila, kanina po may mga heavy rainfall warning tayo na nakataas. Ngayon po ay masyadong mataas ba? Kanina na po yung yellow rainfall warning. Dito sa Metro Manila po, ulitin po natin, wala na pong magandang tanghali nga po sa inyo. Masyadong mataas ba? Ay posible pong magkaroon ng isa pang episode na magulat na panahon mamaya naman pong gabi po or late afternoon. So mga multiple na itong moderate, pero of course pag nagkaroon po ng thunderstorm ay meron din pong buhos ng malakas na ulan. Ito pong bagyo naman dito sa norte, nananatili po. Good morning, everyone. Patuloy po ang pagkilos dito Beverly Parish, ng ating Philippine Edson, Josie Hila, Viel Berinya, Raquel Galvan, Ems Villarta, Emily Inopia, Kay Hisibara, Noel Peralta, thanks for joining. TOSP, Josie Hila, thanks for joining. Ning Majime, hey, welcome back. GM Ko, welcome back. Erlinda Akiyama, Josie Hila, Kay Sibara, Eve Bautista, Lynn Mendoza, Mark Polintan, Isa Miranda. Good morning. Public storm warning signal. So ngayon ay nakataas na lang ang signal number 1 dito sa Batanes Group of Islands, Babuyan Group of Islands at Ilocos Norte. Glens Viduya, Lea Barros, Shaira Smith, Isa Miranda, Viel Berinya, Glens Viduya, Hana Leison, Lea Barros, G. Jose, Mirna Caraballe, Angie Mariano, thanks for joining. Judith Restillador, GM Ko, Amoro Boyeng, June Rifarial, G. Jose. Mga pagulan, usually po kasi pagkabagat, itong ulan natin gabi, umaga, so pinabukasan sa mga madaling araw yung naging magulan. At dahil dito sa Metro Manila, ang sinasayang agwat na temperatura ngayon ay may kalamigan o 25 to 29 degrees. Ayan po ang ating latest weather update sa mga sentro at maraming salamat po sa inyong pagkakasya. At ngayon, narito ang detalye ng mga balitang yan. Matinding bakbakan ng puwersa ng gobyerno at Maote Group ang tila sumalubong sa pagbubukas ng klase sa Mindanao State University o MSU sa Marawi ngayong Martes. Ayon sa ulat, pansamantalang ipanagpaliban ang class opening sa MSU dahil sa pagsiklap ng sagupaan ng dalawang puwersa sa bayan ng Marantao. Nagsimula matinding sagupaan sa pagitan ng gobyerno at mga terorista bandang alas 6 kaninang umaga. Ayon pa sa ulat, nasa 7,000 estudyante na ang namamalagi ngayon sa mga dormitoryo sa loob ng MSU. Samantala, pinagigting na rin ang checkpoint sa bayan ng Marantao dahil sa dumitinding bakbakan doon. Sa kabila ng pag-atake ng Maote sympathizers malapit sa Mindanao State University, tuloy ang pagbubukas ng klase sa naturang universidad. Si Leo Sarne sa kanyang ulat. Tuloy ang pagbubukas ng klase sa Mindanao State University sa araw na ito. Ito ang inihayag ni Joint Task Force Marawi spokesperson Captain Joan Eticay kasabay ng paglilinaw na mali ang mga nakaulat sa lockdown sa MSU. Ito ay kaugnay ng paglusog. Joan Dalumpines, Irene Padron, Wilson Caballero, welcome. Malvendra Jeje, Alex Vicente, Jen Sanayan, Josie Hila, Mark Fernandez, welcome. Nor Guiday, Ricky Santana, Isa Miranda, Jolene Munemura, Chardy Soriano, Bosky Serie, Michelle Cruzat, Jane Jap. Ingat dyan sa Thailand, Gadia Marife, Christine Lomentigar, Ma Buyakaw, thank you Ma, Red Christoph. Para sa Radyo Pilipinas.
Sinabi naman ng Joint Task Force Renowned Deputy Commander Colonel Romeo Browner na malaki ang posibilidad na matatapos na sa buwang ito ang Marawi crisis. Nakakanlong na lang aniya sa loob ng mga moske ang nalalabing miyembro ng Maote sa Marawi. Hawak na ang nasa 40 hanggang 60 hostages. Sinabi pa ni Browner na paubos na mga bala at pagkain ng Maote terror group. Nasa 4 na ang bahay at gusali pa aniya ang dapat nilang i-clear sa loob ng conflict area sa Marawi. Sa pinakabagong datos ng militar, 129 na sundalo at pulis na ang napapatay sa patuloy na bakbakan. Umakyat naman sa 583 ang mga napapatay na miyembro ng Maote Group at 45 naman ang napapatay sa sibilyan. Pinaigting na rin anya ang checkpoint sa paligid ng Marawi para hindi makapasok ang reinforcement group o taga-suporta ng Maote Terrorist Group. Ilang eskwelahan nagdeklara ng suspensyon ng klase bunsod ng masamang panahon. Kabilang sa walang pasok sa lahat ng antas, public at private schools, ang Hagonoy, May Kawayan, Obando at Malolos sa Bulacan. Tanay, Angono, Cainta, Taytay, Rodriguez, San Mateo, Binangonan, Antipolo at Teresa sa probinsya naman ng Rizal. Wala ring pasok sa Cavite, San Pedro, Laguna, Muntinlupa, Olongapo, Pateros, Taguig, Manila, Pasay City, Bataan, Mandaluyong, Las Piñas, San Juan, Pateros, Quezon City, Malabon, Marikina, Navotas, Caloocan, Parañaque, Valenzuela at Calamba. Suspendido rin ang klase sa Itogon na Benguet mula preschool hanggang elementary, habang wala namang pasok mula preschool hanggang secondary senior high school sa Abra Province. Kinansilaan ng Manila International Airport Authority ang ilang domestic flights ngayong araw dahil sa masamang panahon. Kabilang sa kinansilaan ng Philippine Airlines ay ang Flight 2P2196 na biyaheng Lawag, Manila at 2P2197 biyaheng Manila, Lawag. Kaugnay nito, suspendido rin ang biyahe ng Pasig River Ferry System ngayong Martes dahil sa masamang panahon. Ayon sa ulat, sususpindihin ng Metro Manila Development Authority ang operasyon ng Pasig River hanggat kinakailangan. Samantala, balik ng operasyon ng Light Rail Transit o LRT2 matapos itong suspindihin kaninang umaga. Sinabi ng pangasiwaan ng LRT2 na nagkaroon sila ng problemang teknikal kaya pansamantala nilang sinuspindi ang operasyon kaninang umaga. Mga pamilya sa barangay Bagong Silangan inilikas na dahil sa pagtaas ng tubig sa Marikina River. May report si Ray Ferrer. May 47 pamilya na o 268 individual ang inilikas na sa barangay Bagong Silangan sa Quezon City. Watching from Riyadh, Wilson Caballero, Jen Alexander, Marilu Sagit, thank you. Christina Mendiola, Nor Giday, Jane Jap. Alright. Jovelyn Tugano, Marites Remo. Makinig ka rito at Jane Jap para alam mo ang mga nangyayari. Marites Remo, Elena Berrame, Rani Bedrijo, Don Hernandez, Eric Evangelista, thanks for joining. Christina Mendiola ulit, Eden Kino, Cynthia Castrense, Nida Montiflor, Lili Mangulabnan, Lisa Frondoza, Rosalie Uy from the USA. Good morning to you, or good evening, Rosalie. Christina Mendiola. Ha? Meron pa nga ro. Samantala, ipinagutos naman ni Pangulong Duterte na mahigpit na imbestigahan ang pagkamatay ni Kian Lloyd de los Santos sa isinagawang drug raid ng mga pulis sa Caloocan. Tiniyak ng Pangulo na pananagutin ng mga pulis sa sangkot sa pagpaslang sa 17 anyos na binatilyo oras na mapatunayang rub out ang nangyari kay Kian. Aniya, hintayin na lamang ang resulta ng investigasyon hinggil dito. Gayunman, sinabi ng Pangulong Duterte na hindi siya pupunta sa burol ni Kian. Hindi bibisita ang Pangulong Rodrigo Duterte sa burol ng menor de edad na si Kian de los Santos na napatay sa anti-illegal drugs operation ng pambansang pulisya. Ito'y upang maiwasan ang anumang espekulasyon. Narito ang report ni Alvin Baltazar.
Hindi pupunta. Nagre-report ako kagabi rito, live, kay Grace, alas 11 ng gabi. Katatapos-tapos lang. Sabi nila, wala tayong reporter dyan. Ako na ng report, katatapos-tapos lang ng press con. Ang daming tanong ni Grace. Bakit ka nandyan, Sir Erwin? Ayun ko, inimbita ako. Posibleng magkaroon ng kaisipan na nangyari. Oo, dinner muna. Sinasigaw ang investigasyon ng Mga nag-cover sa kanya nung halalan, inimbita niya. na nangyari kay Kian, kaya kanyang pasok sa kulungan ang pulis na isinasakot. Irma Servania, Rebecca Tezuka, Cheryl Heath, Nor Giday, Net Encarnacion, Marmy Bermudez, Shanara Cartalia, welcome from Denmark, Christina Mendiola, Arlene Ukawachi, Cheryl Heath, okay, good morning Cheryl, RB Harris, Zier Ali, Ning Majime. Duterte, mula sa Palacio ng Malacanang, Erwin para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Oras sa buong kapuluan, alas 12:15 na ng tanghali, mga nagbabagang balita pa rin sa pagbabalik ng Radyo Pilipinas Nationwide News. Magkape Supremo, break muna tayo sa mahilig magkape. Kape Supremo po, 8-in-1 healthy coffee. Sa gusto naman magnegosyo, mag-JC Premier tayo. Mercury Drive celebrates Thanks. its second anniversary on March 1, 2017. There are more than 1,000 stores nationwide for easy and convenient access to medicines and other healthcare needs. 24/7 service in over 100 strategic locations. Serve the needs of everyone, anytime, day and night. Guaranteed freshness and high-quality medicines sold in our stores, whether branded or generic. Mercury Drug, keeping the nation healthy. Very good. Helen, Mark, Stanford Soriano, Cheryl Heath, good morning. Lorcely Venturina, Bobby Cruz, Sam Salazar, Michelle Cruzat, Libra Baby Oops, Angelita Trinidad, Diomedes Valente, Dels Cabardo, Nor Giday. News Nationwide. Probinsya, sir. Radyo Pilipinas News Nationwide. At CDRRMO Rescue Team ng Lawag City nakaalerto na mula Lawag. Edmar Ines, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Yes, maraming salamat. Manatiling nakalerto ang City Disaster International Management Council ng Luzon, Lawag habang nakataas ang storm signal number 1 sa buong lalawigan ng... Thank you, Nor Giday, Dels Cabardo, Virgilia Inofinada from California, from LA, good morning. Jonat Reyes Iguban from Cali, Rani Aguilan from Hong Kong, Almira Tawakal, Sagittarius Tordillas, Daniel Fernandez from South Korea, Nor Giday. Kay Bagyo Isa. Minrica Uy, Rubina De Vera, City Hall ang nakasakit ng mga rescue team na pwedeng Almira Tawakal from Malaysia. Wala sa Luzon ng Lawag, Edmar Ines, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, sisimulan na ng Senado sa Huwebes ang pagdinig sa pinakabagong serye ng pagtaas ng drug killings, kabilang ang kaso ng 17 anyos na si Kian Lloyd de los Santos. Nakasaad sa 4 na pahinang resolusyon ng mayorya ang pagkondena ng Senado sa pagpatay kay de los Santos. Pinagtibay din ang resolusyon matapos mag-caucus noong linggo ng gabi ang 14 sa 17 miyembro ng mayorya ng Senado. Ang resolusyon na nag-aata sa kaukulang komite para magsagawa ng investigasyon para malaman ang pananagutan ng PNP sa serye na tinatawag na unjustified killings. Sinabi naman ni Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chair Panfilo Lacson na imbitahan nila sa pagdinig ang tatay ni Kian de los Santos at mga testigo na nasa kustudiya ngayon ni Senadora Risa Ontiveros. Imbitado rin sina PNP Director General Ronald De La Rosa
NCRPO Director Oscar Albayalde, CIDG Director Ruel Obusan, Caloocan policemen, barangay officials, mga opisyal ng PNP Internal Affairs Service, DOJ at NBI. Radyo Pilipinas News Nationwide. Humigit sa 9 million na pamana fund para sa Mountain Province ibinalik sa Office of the Presidential Advisor on Peace Process. Mula Bontoc Cesar Bonguen, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Paus ka, boss. Wala, paus talaga. Justin Han, Nor Giday, Rose Guzman, Cheryl Heath, Josil Diaz, Bay Reyes, Bahagi ang nasating pondo ng 25.5 Precious. na pamanapan para sa konstruksyon ng Takatakan Silvang Ha? Park sa Tagang Mountain Province. Ning Majime, Marilyn Inue, LB Parungaw. Sa naging desisyon ng ruling ng Korte Suprema na ang konstitusyonal ang law enforcement at terrorism program o TAPA na unay humiling Umabot na sa 200 plus thousand yung views natin sa Kadayawan. ng karagdagang panahon na para sa project sa pagkakalitan sa nasabing pamanapan Di lang natin nilagay kahapon lang. upang dahil na Sa kuan, sa website. problema sa tulad ng upang undersecretary for support sa digital pamana national program manager Ronald Flores. Sinabi niya na bagamat ikinalulungkot nila ang hindi pagsigay sa hiling ng gobernador. Sagittarius de Latina Torbillas, happy birthday sa iyong anak. At yung hindi pa nakapit sa pundo ng pamana sa lalawigan na mula sa pundo ng Israel, Peter Homer para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sanitary at Livestock Office mahigpit na minomonitor ngayon ang mga alagang manok mula Ilocos Sur. Omar Aquino, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Sa kabila na wala kang napapaulag na kaso ng bird Singapore, Roslyn, Lily, mga Lubnan, Rome, Italy, from Dubai, Sonia Mandal, Davao, malayo ito, si Marcelo Godines, from Canada, Diego Silang, okay, GM ko, Latigo Bird, Wilberinia, Christina Menjola, Marilyn Inue, I know Marilyn, pagbisita sa lahat ng barangay upang bigyan ng paalala ang mga nasa komisyon. John Ceballo from Dallas, Texas. Hello, John. Louis Concepcion, Rosel Tuazon, Jenny Agrade, Dubai, Yelen Mundia, Remy de la Cruz, thank you. Nori Salameda, ingat yan sa Egypt. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Omar Aquino, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At 13 katao arestado sa hiwalay ng mga drug bust sa Cebu habang isinasagawa isang rally para kay Kian de los Santos mula Cebu. Jean Antiporta, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Tumabot ng 3 katao ang naresto ng pulisya buong araw kahapon habang nagsagawa ang grupong akbayan ng rally laban sa kampanya ng gobyerno kontra droga. Unang naaresto ng mga tauhan ng Cebu City Drug Enforcement Unit ay si Jose Bucalid na may dalang pinagdinala ang shabu na nagkakahalaga ng 100. Kaya pala, sumali sa anti-drug rally, may dalang droga. Buisit. Genesis Rose, M. Joy, Atol Nab, thank you. Josie, Chin Helen, GM ko, Giovanni Lopez, Michael Resurrento at Marlon Montes. Betcha, Liz Arian, Jerry de Guzman. Na nagkakahalaga ng 22,000 piso. Samantalang limang pusher na sinilalang sina Ayos din, ano? Rocky John Casas, General Sumali siya dun sa anti-drug rally, may dala siyang drug. ay nagdarya. Ipatigil na rin. Ay naaresto ko naman sa magsiwalay ng mga drug bust Okay din eh. ng Danao. Ang sunod-sunod ng mga anti-drug operation na ito ay Yelen Mundia, yes. Thank you for tuning in. ay nagpo-protesta naman Elado, Yumi, Bay,
Abay Giloca, Josie Hila ulit, TOSP, Nelia Seysey, KK, Minrica Uy, Dels Cabardo, Doris Valles, Randy Guzman, Diego Silang, Natividad Autencio, Lisa Denosta, Kirsten Han, good morning, Dels Cabardo. Mula sa Cebu, Jean Antiporta, Radyo Pilipinas. At sa iba pang mga balita, inihain na rin ng oposisyon sa Kamara ang resolusyon para paimbestigahan ang pagkamatay ng binatilyong si Kian Lloyd de los Santos sa drug operation ng Caloocan Police. Sinabi ni Pagdalaw Congressman Jerry Ogari Alejano na magpupulong ngayong araw ang oposisyon at lalagdaan nilang resolusyon na ginawa ni Akbayan Party List Congressman Tom Villarin na nanawagan sa mababang kapulungan ng Kongreso para magsiyasat din sa sinapit ni de los Santos. Pagpapakita na rito ayon sa mambabatas sa kanilang pagkondina sa sinapit ni Kian. Gayunpaman, hindi umaas si Alejano na mapagbibigyan ang kanilang hiling. Ito'y dahil ilang resolusyon na anya ang kanilang inihain para imbestigahan ng Kamara ang mga extrajudicial killings, ngunit nanatiling tahimik ang mga kaalyado ng administrasyon at pinagtatakpan umano si Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, biyahe ng PAL Express patungong Lawag kanselado dulot ng sama ng panahon. Mula sa Manila International Airport, may report si Ariel Fernandez. Yes, Erwin, tuloy na ang pinagkila ng Philippine Airlines para express ang gawag Cristina Mendiola, Dols, Doyo, Rita, Ricky Santana, Jane Jack, Sire Ogolord sa Eugene Laumok. Mula sa Pilipinas International Airport, Ariel Fernandez para sa Radyo Pilipinas. Posibleng maharap sa kasong kriminal ang 4 na pulis sa sangkot sa pagkamatay ng menor de edad na si Kian de los Santos sa illegal drug operation ng pambansang pulisya. Ipinag-utos na ang pagsasailalim sa restrictive custody ng 4 na pulis habang iniimbestigahan ng CIDG ang insidente para sa posibleng paghahain ng kasong kriminal laban sa mga ito. Nagbabalik si Leo Sarne para sa kabuuang report. Nahaharap sa posibleng kasong kriminal sa ugnay ng umano'y summary execution ang mga pulis sa looban ng report sa pagkamatay ng menor. Eugene Laumok, tubig. I know. Nagpakuha na. Eugene, Gadia Marife, Kirsten Han. Inom kayo na sa labat. Thank you. Ludivina, Gabriel. Jenny Bernardo, buenos días también. Erlinda Akiyama. Mela Cordoba, good. Teresa Sebastian, good day. Thank you, Josibel Magsalay. Ning Majime, Corazon Santarina. Thank you, Jane Jap. Jili Abdullah. Nakikisaw-saw lang yan, Jili Abdullah. Okay lang, Nish Ishikawa, thank you for asking. Thank you, Ning Majime. Orlando Sikatin, thank you. Zenaida Espano, Lulu Estraela, Almira Tawakal, Arlene Ukawachi, Angelita Trinidad. Of course, thank you. Roslyn Caubelejo, Emily, Claire Julian, Rosalia Barcolta, Jack Pinicio. Mula sa PNP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. At sa iba pang mga balita, isinulong naman ni Senador Erwin ang pagsusuot ng body camera ng mga pulis na nagsasagawa ng anti-illegal drug operations. Ang hakbang ay bahagi ng inihaing panukalang batas ng naturang senador. Mula sa Senado, Jojo Ismael, may report.
Hindi ko na sabing mula sa Senado, Jojo Ismael. Ang lahat ng mga pulis na kasama Baka magali si Baring Jojo. illegal drugs operations na magsuot ng body camera habang kanilang sinasagawa Oo nga. Eh, samantalahin nyo na. TGP Velasco, Jehan, Evangeline Miyazawa, Rolando Carabio, Nelsky Leski, Enjoy Antolnab, Maria Haya. Thank you, Maria. Dev Umpad, LV Parungaw, Evelyn Jose, Evelyn Miyazawa, Ludivina Gabriel, D. Chai from California, USA. Good morning. Ricky Santana. operation at iba pang illegal drugs operations na Thanks, Ricky. Jane Jap, Emily. habang sa I will, Emily. kapag may Rolando Carabeo, drug personality Jordan Clemente Agri, Eugene Laumok, Marilyn Anorico, Carlo Rivero, Aldi Espiritu, Cruz Filarca. pwede kita sabihan ay bahagi ng kanyang iyahay para Thank you, Maribik Oyama. Pogi mo yata idol everyday. Thank you, Maribik. Huwag mo nang tignan yung engineer ko rito, cameraman. mula sa Senado para sa Radyo Pilipinas. Mga nagbabagang balita pa rin sa pagbabalik ng Radyo Pilipinas Nationwide News. Oras sa buong kapuluan, alas 12:30 na ng tanghali. Sam Zenaida Espano. Thank you, Zenaida Espano, Cristiana Hipolito, Nancy Banda, Malu Di Fontorum, Evangeline Miyazawa, Ana de Guzman, Melo Tan, Sam Mahinay, thank you, Johnny Labor, Irma Servania, Ebos Anig, Jeanine Oy Clara, Esperanza Hayer, Rosel Tuanzon, Marita de Guzman, thanks for joining from Hong Kong, Lori Servo, hello, Erlinda Masagka, thank you, Erlinda, Cristina Mendiola, Jordan Clemente, Raquel Galban, Aiko Okudaira. Ano ba ito? Salabat na? Matindi na ito. Salabat na. At sa iba pa ang mga balita, positibong tinanggap ng Philippine National Police ang pagpahayag ng kahandaan ni Manila Archbishop Cardinal Tagle na mag-host ng isang multi-sectoral dialogue upang bumuo ng isang common path laban sa illegal na droga. Ayon kay PNP spokesman Chief Superintendent Leonardo Carlos, welcome sa PNP ang suporta ng mas maraming sektor sa kampanya kontra droga. Ang pahayag ng opisyal ng simbahan ay kasunod ng panawagan ni PNP Chief Director General Ronald De La Rosa Simbang Katoliko na ipagdasal na itigil na ng drug dealers at users ang kanilang mga illegal na aktibidad. Ito ay sa halip na ipagdasal na itigil na ang madugong kampanya kontra sa illegal na droga. Paliwanag pa ng PNP Chief, mababaliwala lahat ng achievements laban sa droga kung ititigil ang kampanya. Dagdag pa ni De La Rosa, hindi magiging madugo ang kampanya kontra droga kung hindi nanlalaban ang drug personalities, dahil anya tungkulin din ng mga pulis na ipagtanggol ang sarili sa pagpapatupad ng kanilang mga tungkulin. Pinagpapatuloy ngayong araw ng Senate Blue Ribbon Committee ang investigasyon sa 6.4 billion pesos shabu shipment na naipuslit sa Bureau of Customs. Ito na ikaapat na hearing ng mataas na kapulungan ng Kongreso ukol sa naturang usapin. Hindi sumipot sa pagdinig si Customs Commissioner Nicanor Faildon matapos tanggapin ni Pangulong Duterte ang kanyang pagbibitiw at italaga si PDEA Chief Isidro La Peña na hahalili sa kanya. Hindi naman kasama sa ipinatawag ang dating resource person noong nakaraang pagdinig na si Kenneth Dong na inaresto na ng National Bureau of Investigation dahil sa kasong panggagahasa.
Ipinatawag ang umano'y membro ng tinatawag na Davao Group para dumalo sa ika-4 na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa mahigit na 6 na bilyong pisong halaga ng droga na ipinuslit mula China. Hiniling ni Senador Antonio Trillanes kay Committee Chair Senator Richard Gordon para imbitahan si Davao City Councilor Nilo Small Abellera at Auction Division Chief Hernani Co at isang Lourdes Rosario ng Imports and Assessment Service Station ng Customs. Una nang sinabi ni Senador Trillanes sa sina Co at Rosario ang mga nasa likod ng pangalang Tita Nani. Ang aliases na Small, Tita Nani at Jack ay binanggit ni Customs Broker Mark Taguba at iginigiit na ginagamit nila ang mga pangalang ito kapag nagkikipagtransaksyon sila sa Bureau of Customs. Itinalaga naman ni Pangulong Rodrigo Duterte si PDEA Chief Isidro La Peña bilang bagong komisyoner ng Bureau of Customs. Ayon kay Pangulong Duterte, si Police Official Erwin Aquino ang papalit kay La Peña. Una nang sinabi ng punong ehekutibo, 3 beses na nagsumite ng resignasyon si Customs Commissioner Faildon, subalit hindi niya ito tinatanggap. Sentro ngayon si Faildon ng kontrobersiya matapos makalusot sa Bureau of Customs ang mahigit 6 na bilyong pisong halaga ng shabu mula sa Ninoy Aquino International Airport. Bumitiw na rin sa pwesto ang 2 opisyal ng Customs dahil sa naturang kontrobersiya. Sa panig naman ni dating Customs Commissioner Nicanor Faildon, sinabi nito na makabubuti sa bansa ang desisyon ng Pangulo Duterte na alisin na lang siya sa pwesto. Nagpasalamat naman si Faildon sa Bureau of Customs support ang ibinigay sa kanya. Samantala, hinimok ni Faildon ang mga dating kasamahan sa kagawaran na suportahan ang bagong Customs Commissioner na si PDEA Chief Isidro La Peña na itinalaga ng Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ni Faildon, dapat din na suportahan ng publiko ang reforma at mga programa ng Pangulong Duterte. Hindi tututulan ni Pangulong Duterte sakali mang magpatupad ng massive reorganization ang papasok na bagong liderato ng Bureau of Customs. Ito ay sa katauhan ni dating PDEA Chief Retired General Isidro La Peña na pinangalanan kagabi na presidente na ipapalit kay outgoing Customs Commissioner Nicanor Faildon. Pahayag ng Pangulo, bahala na si La Peña kung ano ang naisipatupad sa ahensya at isa na rito ang malawakang balasahan. Sabi pa ng presidente, tiwala siya sa kakayahan ni La Peña na aniya isang maasang opisyal. Kagabi ay inanunsyo mismo ng Pangulong Duterte ang paglipat ni La Peña sa Customs habang tiniyak din ng Chief Executive ang posisyon para kay Faildon. Isinailalim sa state of calamity ang mga bayan ng Jaén at San Isidro sa Nueva Ecija dahil sa pagkalat ng avian influenza sa poultry farms doon. Sinimula na rin ng Department of Agriculture ang culling o pagpatay sa libu-libong manok sa mga apektadong poultry farms sa tulong ng Armed Forces of the Philippines. Kumalat ang avian flu sa 2 bayan ng Nueva Ecija matapos ang bird flu outbreak sa lalawigan ng Pampanga na inilagay na rin sa state of calamity. Ipinatutupad na rin ang 1 kilometrong radius na quarantine area sa paligid ng mga manukan na apektado ng virus sa Nueva Ecija. Matapos ang inisyal na outbreak sa Pampanga, ipinagbawal din ni Agriculture Secretary Manny Piñol ang shipment ng mga manok mula sa Central Luzon. Umaasa naman si Nueva Ecija Governor Sarina Umali na agad na Samantala, umaasa si Nueva Ecija Governor Sarina Umali na agad na makabangon ang bayan ng San Isidro at Jaén matapos tamaan ng bird flu ng maraming poultry farm doon. Sinabi ng gobernador matapos ang pagpositibo ng naturang virus sa lugar ay nagdeklara na ang 2 bayan ng state of calamity base na rin sa rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Dagdag pa ni Umali na sa ganoong hakbang ay mailabas na ang calamity fund para magamit sa rehabilitasyon ng 2 bayan. Mahigpit pa rin ang kanilang ginagawang monitoring sa iba't ibang bayan para matiyak na wala ng ibang bayan pa ang maapektuhan ng nasabing virus. Magugunitang kinumpirma ng Department of Agriculture at Department of Health ang pagkakaroon ng bird flu sa 2 naturang probinsya.
Inihayag naman ng Department of Agriculture na posibleng matapos ngayong araw ang culling operation o pagpatay sa poultry livestock na apektado ng bird flu sa mga bayan ng Jaén at San Isidro sa Nueva Ecija. Ayon kay Agriculture Secretary Emmanuel Piñol, maaari nang ideklarang contained ang outbreak kung wala nang mapapaulat na kaso ng nasabing virus sa susunod na 21 araw. Ani ay tinuturing nilang incubation period ng bird flu ang ibinigay na panahon. Samantala, sinabi ng kalihim na tapos na ang culling operation sa Pampanga at nasa proseso na sila ng disinfection. Gayunman, tiwala si Piñol na ligtas sa bird flu ang mga manok na nasa merkado dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng firewall sa Pampanga gaya ng 1 kilometer quarantine area at 7 kilometer transport ban zone. Muling tiniyak naman ng AFP sa buong suporta o ang buong suporta sa Administrasyong Duterte. Mariing pinabulaanan ng Armed Forces ang mga aligasyon ng isang umaray grupo ng mga kagawad ng pulis at militar na nananawagan na patalsikin sa kapangyarihan ng Pangulo. Nagpakilalaan niya ang nasabing grupo bilang Patriotic and Democratic Movement o PADEM. Iginit ni AFP spokesperson Brigadier General Restituto Padilla na suportado ng lahat ng kalalakihan at kababaihan ng uniform services at civilian personnel ang Pangulong Duterte bilang Commander-in-Chief nila. Wala din anyang batayan ang mga issue at akusasyong pinalulutang ng grupong PADEM. Mariing kinundina naman ng AFP ang pag-atake ng bandidong Abu Sayyaf sa barangay Tubigan, Maluso, Basilan na nagresulta sa pagkamatay ng 9 katao. Kabilang sa mga nasaway sa pagsalakay ng 8 sibilyan ay ang 8 sibilyan at isang miyembro ng CAFGU habang sugatan naman ang may 9 na residente. Nagbabalik si Leo Sarne para sa kabuang report. Ayon kay Western Mindanao Command Commander Lieutenant General Carlito Calvez Jr., ang atake ng Abu Sayyaf sa mga inosenteng sibilyan ay maaaring paghihigan din ng teroristang grupo sa sunod-sunod na pagkatalo laban sa militar. Nagbayad si Calvez ng pagkikiramay sa mga pamilya ng mga biktima at iniyak ng CCTV ng militar sa pagtugis sa bandidong grupo. Dinimula naman ni Colonel Jogi Matsui, Commander ng Joint Task Force Basilan, na nagsasagawa na ng hot pursuit operations ngayon ang mga tropa ng 68 Infantry Battalion at PNP sa mga teroristang nagsitakas matapos ang pag-atake. Ayon kay Uy, umatake ang mga teroristang Abu Sayyaf sa barangay Tubigan bandang alas 5 ng hapon kung saan nagawa nilang sunugin ang barangay multipurpose center at 5 bahay bago na ipaboy makalipas ang 2 oras ng barangay peacekeeping action team sa tulong ng responding person ng Joint Task Force Basilan. Nagtung naman sa Basilan si Basilan Governor Jim Lablograph, thanks for joining. Eugene Laumuk, Rita Rita, Malin Balane, Corazon, Santa Rina. Sa Radyo Pilipinas. Sa iba pang mga balita, umakyat na sa 13 ang sugatan sa patuloy na bakbakan ng Moro Islamic Liberation Front at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Maguindanao. Sugatan sa bakbakan sa barangay Andabit, Dato, Salibo, Maguindanao, sina Miswari Mohammadi, Mahidin Ahmad at Tariq Sabpa. Nakakonfine na sila ngayon sa isang military hospital sa Sharif Agwak, Maguindanao. Na-recover din ng MILF fighters ang 11 improvised bombs na naiwan ng mga nagsitakas na BIF o BIFF fighters. 20 MILF at 26 na BIFF ang kabuang bilang ng mga napapatay, habang 13 MILF at 10 BIFF na ang sugatan. Buhat nang sumiklab ang sagupaan ng 2 persa noong pang Agosto 10. Nakatakdang ihain ng kasong impeachment laban kay Commission on Elections Chair Andres Bautista sa Kamara bukas, Agosto 23. Pangungunahan ni dating Negros Oriental Representative Jacinto Paras ang paghahain ng reklamo laban kay Bautista. Ayon pa sa abogado ni Paras si Attorney Manuelito Luna, kabilang ang issue ng COMELEX sa kanilang tutukuyin bilang grounds of impeachment.
Dagdag ni Luna, batay sa naging desisyon ng National Privacy Commission sa nasabing issue, accountable si Bautista sa nangyaring hacking ng COMELEC website na nagbunsod sa leakage ng voters database sa internet. Bukod pa niya ito sa pagsisiwalat ng asawa ni Bautista na si Patricia na meron itong unexplained wealth na nagkakahalaga ng higit 1 bilyong piso. Tinatayang 1.6 na bilyong piso ang ilalagak ng napamumuhunan ng isang Australian business process outsourcing company o BPO sa bansa. Ito ay inaasahang lilikha ng mas maraming trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino mula sa 4 na lalawigang napili ng OOSM Solutions na palawakin ang kanilang operasyon. Si Melanie Reyes sa kanyang report. Ayon kay Western Mineral Command Commander, Balikan natin mamaya ang report ni Reyes. Samantala, oras po natin sa buong kapuluan, alas 12:44 na ng tanghali. Mga maiinit na balita pa rin sa aming pagbabalik. Sa 1.6 billion sa Pagdalaw investment sa Australian business process outsourcing company sa bansa. Inaasahang magdulog ito ng mas maraming trabaho at oportunidad sa mga kababayan nasa 4 na probinsyang napili ng BPO company. Lalo ng OOSM Solutions sa Pagdalaw. Nangyari, ma'am? Ang kailang operasyon sa Cavite, Batangas, Bukete at Palawan. Nakatulog yata si Tatang. Ang OOSM Solutions sa Cavite na susunod na taon na may budget na 400 million pesos. Ang OOSM Solutions ay bahagi ng NSM BPO. Diretso mo na, hindi na ako magsasalita. Baka magkamali na naman. Suportado ng kumpanya ang pagtulong sa mga small and medium-sized enterprise sa dalawang bansa. Meron ni Ivan Rodriguez para sa Radyo. Gusto mo basahin mamaya? ASEAN, now on air. Alam ba ninyo na ang ASEAN ay nasa ika-6 na pwesto na may pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo? Ito ay dahil sa average annual real growth rate na 5.2% sa pagitan ng mga taong 2007 hanggang 2015. Noong taong 2015, nasa ika-10 pwesto naman ito sa may pinakamalaking ekonomiya sa Asia. Ang kabuuang kalakalan ng ASEAN region ay tumaas din ng $700 billion sa gitna ng mga taong 2007 Sabi ni Jolina Dignity si Anyare. Hindi ko ma-explica, Jilin. Doon sa kabilang problema. Partnering for change in teaching the world. News nationwide. Erwin Tulfo. Radyo Pilipinas. News nationwide. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, nakatakdang humarap bukas si Jose Manuel Romualdez sa Commission on Appointments hinggil sa pagkumpirma nito bilang ambassador ng United States. Una nang itinalaga ng Pangulong Rodrigo Duterte si Romualdez noong July 26 o 27. Haharap si Romualdez sa Committee on Foreign Affairs bago ang formal na pagkumpirma sa pwesto na gaganapin sa plenaryo bukas ng hapon. Samantala, sinabi ni Senador Panfilo Lacson, chairman ng naturang komite, na wala siya nakikitang problema sa isa sa gawang kumpirmasyon kay Romualdez. Hinimok naman ni bagong henerasyon Party List Congressman Bernadette Terrera D. ang law enforcement agencies na paigtingin pa ang paikipagtulungan sa mga social media company para labanan ang terorismo. Ayon kay D. Chair ng House Committee on Public Information, dapat bantayan ang mga social media account na sumusuporta sa terorismo. Aniya, makakatulong ang nasabing hakbang para mapigilan ang keyboard propagandists sa pagtaguyod ng terorismo. Samantala, mahigpit na binabantayan ngayon ang nasa 300 social media accounts na nagpapakalat ng terrorist propaganda. Umapila naman si Vice President Leni Robredo sa mga pari at abogado na tumulong sa problema kinakaharap ng bansa. Si Ega Ditiapco para sa kabuang report. Nanawagan si Vice Presidente Leni Robredo sa mga pari at mga abogado magsagawa ng aktibong bahagi upang muling maitayo ang bansa sa ngayong panahon
nahihirapan ang bayan. Hinimok ni Roberto ang lahat ng mga pare at mga abogado na isa puso ang kanilang mga pinanumpahan upang makatulong sa mga mahihirap at mga walang laban. Idinin ni Roberto ang kahalagahan Pater Noster, good morning, good afternoon, good morning. Vilma Javier, Emily Kibbs, Cristina Mendiola, Eugene Laumok, Ricky Santana, Verman, Maribik Oyama, Glenn Serna, Joseville Unalib. Naku, may nervous na ako. Baka hindi naman mapindot to. Kinakabahan. Kinakabahan ako. Baka hindi mapindot ni Tatang doon. Sasabit na naman tayo. Nervous na ako. Meron na akong kuhan. Huwag po. Oo, Bobby, ito na lang. Diyos ko po, baka sumabit na naman. Sinabi ng break, biglang pumasok yung report. Nampusit talaga. Napansin nga nila, anong nangyari daw? Bilang mga abogado, kailangan na walang Diyos ko po. para sa katotohanan at lakas loob na lumaban para sa katarungan. Mula sa tanggapan ng Vice Presidente, ito si Edgar Diago, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News. Ospital ng Palawan tatanggap ng 25 milyong pisong halagang CT scan apparatus mula sa Department of Health. Mula sa Palawan, Goody Sarsagat, may report. Radyo Pilipinas. Tatanggap ang Ospital ng Palawan ng isang computerized tomography scan o CT scan hyperbaric chamber mula sa Department of Health. Ito ay sa tulong ni na Palawan 3rd District Congressman Hila Octa at ni DOA Secretary Dr. Politis. Sabi ni Josie Hila, si Kuya Cesar po ba yan? Patay na yun, Josie. Easy, Jan Damayo. Hila Octa, napapanahon ng Nakto, yan na sinasabi, Penny, si Damon, pumangit na yung signal. sa mga mahirap Wala talaga. sa tulang ospital. Alinsunod din nito niya sa naisin ng Duterte administration Mahina talaga ang signal dito, Penny. ng mga mihan ng servisyo medikal ng pamalaan. Ricky Santana, panahon pa ni Yan, na Emilio Aguinaldo, mahina talaga ang signal dito. ang ospital. Hanggang kay Marcos. Mula po sa Presidente City, Palawan, Guri sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. PNP maghihigpit sa pagbabantay sa mga motor na may ingay at walang lisensya. Mula sa Tawi-Tawi, Allen Pasaporte, may report. Radyo Pilipinas. Akala ko dito, tawi-tawi pala. Assalamualaikum din. Dape Liway, Maria Teresa Santos Mikami, Ricky Santana, Dito tinitignan isa-isa ang mga motor, lisensya at registration ng motor. Ning Majima, inom ka ng lemon. Ang nahuli. Rico Lola. Ayan. Karamihan ay mga kabataan. Ito na lang, salamat. Ang lahat. Ganito oras nila ginagawang Ha? ito dahil maraming kabataan nagmamaneho at Ayan. sa kanilang maingay ang tambutso. Samantala, nagpapasalamat ang mga Ayun, salamat. dahil nababawasan na rin ang mga sasakyan na maiingay. At Penny si Damon. lalo na pag ito'y dumaan. Ayun po, okay na. Signal. Dapat lamang na Luis Henry, driver na ibalik Marites ang Lirio, kanilang motor para walang Evelyn Jose. Iyon, no? Lalong-lalo na doon Ang macho mo, Erwin. Thank you, Evelyn. mula dito Uy, sa tawid may isi-isi. pasaporte para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Daan-daang lumad magtitipon-tipon para sa convention, iba't ibang issue sa IPs tatalakayin nila. Mula sa Davao, Ruth Dumandan, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Maayo na udto din. Yes, Rebecca, true, Tezuka, Josie Hila, Mila Nodge, Gregorio, Georgian Jarmin, Ronald Bande, Eugene Laumok, nagbabapering idol. Iyan. Thank you, salamat. Shirl Heath, chicken soup, sir. Wala, meron kami dito, Lucky Me.
Daisy Perales, Kilsar Hirado, Ricky Santana, Cristina Menjola, Lemon Tea, Corazon. Magkano ba ang budget ng OBP? Erlinda Akiyama, Linda Willie, Doha Qatar, Annalyn Rosalejos, Lablo Graf, ang mga karapatan ng mga IDs at ang mga hamon o challenges na kinakaharap ng mga ito. Gagamitin grupo ang ganitong pagkakataon upang mag-i-assess ang lahat ng mga programa ng gobyerno para sa kanilang sektor in terms of peace and security, agriculture, development, culture, and education. Dadalo sa convention ng mga ahensya ng gobyerno ang DILG, PNP, AFP, NCAA, ang DOT, ang Department of Education at DPWH na may temang understanding and embracing challenges. Naka-ready na ba ito? In the coming age. Wala na naman ha. Patay pag hindi sumagot ito. Bayaan ko lang, baka may mapindot na engineer. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sitwasyon ngayon sa Marawi, ating alamin mula sa Marawi, si Shora Sabdula sa Regala na may report. Radyo Pilipinas At maraming salamat at Assalamualaikum sa Pilipinas. Sa kabila ng nangyaring nagmakan sa pagitan ng mga terrorist group ng mga pinag-ISIS at mga tropa ng militar sa masapuling sa ulan ng Luzur, kanina umaga ay tuloy na sumiparin ang Sundanan doon tayo, di nakuha natin yung mga bakbakan. Kalabat na may halong emperador. Easy. Ano naman easy. Oh, yes, ma'am. Ito. Ay nakatuloy sila dahil nagbigay ng signal ang matatapisalit ng militar. Pagkaroon sila ng isang sinigog na maumalit ang one sa overton militar station. Pagdating naman nila sa additional samples ay inilaot naman ang balik eskwela program kung saan national youth commission ng NYC chairman ay Sigera ang naging pagmanag sa programang ito. Ibinating ni Aysa ang kaniyang o Sigera ang kaniyang nagsuporta sa mga mag-aaral sa nasabing magtaas sa pamagasang personal. Ito muna, di ba? Ito. Pumandali siya ng panay, pagkikiling na lamang at pagdating ng panahon, pagkatapos ng magsalita. Tumalog din sa sila na ito, sila na dun sa house, na may talagang Mga 30 piraso, pero nasa isang mosque sila. Hindi mo naman pwedeng bombahan yung mosque. Wala nga pagkain, pero siyempre mga Kristiyano yung bihag na kailan pakainin. So kinakain din nila. Yung mga pagkain din sila. Pag pinadalhan yung mga bihag. Radyo Pilipinas News Nationwide. Update naman sa opening of classes sa MSU o Marawi State University. Mula Iligan, naroon si Dande Makarambon para sa report. Radyo Pilipinas report. Yes, mapatapos tayo itong programa ngayon ng itinasagawang welcome program para doon sa mga mag-aaral na pabalik po na dito sa Mindanao State University main campus. At kanina, gusto ko rin i-quote yung pinaliwanag na isa sa mga speaker na si Brigadier General Felicity Mogodyongan na yung nangyari doon sa Marantao na may konting inkwentro sa pagitan ng militar at Easy Maribik Oyama, sir, pag need mo ng yakap sulat, kispirin. Andito lang yung aking cameraman. Ayan, no? Easy Maribik, Annalyn Rosalejos, Date Liway, Ricky Santana, Jean Pomelo. Ano naman yan? Inumin naman yan, Ricky, oh. At hindi naman nangyari yun, hindi sila nagtagumpay, hindi ka nga ni Diomedes Balete. So, isa rin yun sa Halo na pagkain. Ganoon na nga nangyayari, Diomedes. Papadadalhan yung mga bihag dahil gutom. Pati yung nakikikain na rin yung maote. Kaya paano sa magugutom? Pero no choice, eh. Hindi naman din pwedeng bombahan ng gobyerno yung mosque dahil violation naman yun sa ika nga United Nations
of Marawi. Convention. Yan ang nais natin, kasi umulan din ng sex dito, Erwin, kung totoo ba na hinarang, no, yung pag-opening ng classes, first day of opening of classes na MSU, kaya hindi yun na totoo. So ngayon, pag ang ating programa na andito si Yusek Aida Sidera, chairperson ng National Youth Commission, si Vice Governor Bomit Adjong ng provincial government, no, at ang ating Watching from Israel. Watching. Solid DDS from Israel. Kumatawan sa ating MSU System President Dr. Habib Makaayo, who is out of town. Ayokong magkasakit ka, sir. Mula dito sa main campus ng MSU, ako si Nandi Bacarabon para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At Senado ay inaasahang magiging patas sa investigasyon kaugnay sa pagkamatay ni Kian. Ayon sa kongresista mula sa Kongreso, Rene Tichanco, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Yan, ito na lang babasahin. Hindi na po kaya ng oras. Ay, hindi na talaga kaya. Kasi Kahit hindi na babasahin. lugi na ako, lagi. Lagi lang ako nag-extra 55. Papasok, may mahaba pa yung kuhan. May mahabang commercial to. May mga pulis, may arestuhin siguro. Nakakain mo, kala ko may arestuhin. May warrant of arrest. Ganda yan, tapos may matukhang dyan sa taas. Nakto, napakagandang balida. Rekta na rito. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa balitang iba, yung dagat naman, pansamantalang itinigil ang operasyon ng lahat ng naval fleet at mga barko ng US Navy sa buong mundo. Ito ay alinsunod sa kautusan ni US Navy Admiral John Richardson matapos na makabanggaan ng USS Guided Missile Destroyer na USS John McCain ang isang oil tanker na Alnic MC sa Singapore. Kaugnay nito, inatasan din ni Richardson ang lahat ng kanilang fleet commanders na pulungin ang kanilang mga pinuno para hindi na maulit ang naturang aksidente. Nakatakdang magsagawa ng investigasyon para matukoy kung bakit naganap ang nasabing banggaan. Patuloy naman pinaghahanap ang 10 crew ng US warship na nawawala hanggang ngayon. At yan po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Radyo Pilipinas Nationwide News. Ako po si Erwin Tulfo, ang inyong tagapagbalita. Hanggang bukas, maraming salamat, bayan. And current affairs, top stories of the day. Okay. Thank you din. Mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Tulfo Live. Walang awak na komentaryo. Pagbabalita at serbisyo publiko. Serbisyo publiko. All in one. Erwin Tulfo Live. Exclusive sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Alright, magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao. Lalong-lalo na po doon sa mga kababayan natin sa ibayong dagat na tayo po ay pinapakinggan, pinapanood sa pamagitan po ng Facebook. Magandang hapon po sa inyo. Ito po yung sample ng ilang mga nakikinig po sa atin, ha. Sina Evelyn Miyazawa, Evangeline Miyazawa, Alfredo Del Mundo, Erlinda Akiyama, Cristina Mendiola, Annalyn Rosalejos, Marivic Oyama, Eden Quino, Eugene Laumok, Jo Marie Bumatay, Erlinda Akiyama, Josie Hila, Yula Villamayor at Evangeline Miyazawa ulit. Good afternoon po sa inyong lahat at sa mga bumibiyahe sa mga oras na ito. Magandang hapon. Welcome and good afternoon. Kahapon nga po, ay kagabi, ha? Yung mga nanonood po ng ating nagpa-follow po sa ating Facebook page na Erwin Tulfo, inihatid ho natin ang live press conference po ni Manong Digong Duterte. Bagamat gabi na ho, ha? Tuloy-tuloy po, uncut po yung napanood ho ninyo na press conference ng Pangulong Duterte. At dito po, sinabi ng Pangulo, hindi po siya natutuwa. Ha? Lilinawin ko po doon sa mga nagngangaw-ngaw dyan, puro sat-sat, ha? Yung mga dumalon, mga politiko, ha? At ginagawang yung lintik na burol ni Kian de los Santos, kawawa naman yung bata at pamilya
na ginagawang sangkalan, ginagawa ng mga politiko, nakikiramay daw doon yung mga buang, ha? Pero halatang halata naman, dadalaw ko. Kunwari, may pakurus-kurus pa. Gusto ko sapakin yung uli. Pakurus-kurus pa doon sa harap ng ataol. Sabay, titingin sa camera. Oy, utot mong blue. Nagawa na yan, ha? May mga nauna sa mga politiko. Pakurus-kurus pa. Isa, di ko nababanggit ko sinong politiko yung hayop na yan. Pag ganun-ganun pa pag nakatingin naman sa camera. Gusto kong ikaw yung saksak mo doon sa ataol ni Kian, buang ka eh. Anyway, ha? Ang sinasabi po ng Pangulo kagabi, hindi po siya natutuwa doon sa nangyari. Ang pagkamatay po ng Kian de los Santos. Obvious daw ho yun, na bagamat ang sabi niya, pag sinabi ron niya, oo, inamin ng Pangulo na sinabi niya, tapusin na ang problema sa droga. Hindi po raw ibig sabihin noon, bayan, na patayin mo yung mga tao. Yung nangyayari pong mga enkwentro yun naniniwala siya doon sa kanyang mga alagad ng batas na may enkwentro. Ngayon, dito raw kay Kian, mas kinasabing enkwentro, hindi raw siya maniniwala na enkwentro dahil may video. Ang ibig sabihin niya, sinasabi ng Pangulo, hindi siya natutuwa. Kaya nga po, hintayin niya yung investigasyon ng DOJ at kapag natapos na, base sa ebidensya, sabi niya, ikulong niya. As a matter of fact, inutusan niya na raw immediately after, the following day, nung lumabas ito sa mga dyaryo, sa mga telebisyon, kaagad na ipinaaresto niya po yung mga pulis, yung 3 pulis na yun, pinarelieve, dahil hindi raw po ito ang tamang pamamaraan, ang tinuturo niyang kampanya ng droga. Ang sinasabi ng Pangulo, alam naman daw ng mga pulis na ito ang tamang gagawin, ang tamang proseso ng operasyon. When he says daw na yung tungkol sa droga na tuldukan na, natapusin na ang problema, hindi raw ibig sabihin doon na sinasabi niya sa mga pulis ay patayin. Hindi niya raw ibig sabihin doon na patayin yung mga suspect. Ito raw nangyari kay Kian. Ayan, kitang-kita, malinaw pa sa sikat ng araw, hindi pa natutuwa ang Pangulo. Noong tinanong po ang Pangulo, siya ba ay naniniwala doon sa report na itong pamilya na ito involved sa ganito ganon, sa mga pagpapakalat ng droga, sabi niya, naniniwala daw siya sa mga pulis na. Pero hindi po siya sang-ayon doon sa ginawa ng mga pulis sa pagpatay dito kay Kian. Yan po yung sinasabi ng Manong Digong. Mahaba-haba po yung press conference ng Pangulo kahapon at marami pong natalakay, pati yung marami ho, yung may mga rigudon pala, may mga reshuffle, kaya tutok lamang ho, maririnig nyo ho dito sa ating programa, live na live, mamaya-maya lamang. Pagbibigyan ho muna natin, bigyan daan po natin, itong kalihim ng Presidential Communications Operations Office. Walang iba po, ang aking kaibigan, si Secretary Martin Andanar. Magandang hapon, Secretary Martin Andanar, sir. Magandang hapon, Partner, Erwin. Magandang hapon sa lahat na nakikinig sa programa dito po sa Radyo Pilipinas. Sir, una sa lahat, belated happy birthday. Birthday mo pala kahapon. Ikaw pala'y tumatanda rin, Ay, hinihintay ko nga yung hindi naman tumating. Ay, pasensya ka na. Alam mo naman, ika nga kumbaga sa mga strata, may mas mataas na nasa stratosphere tayo. Yung napuntahan ko kasi, dalawang party yun Merong isa sa Makati, meron sa Malacanang. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. So, yung pa ako, nagdesisyon na ilakad ako papuntang Malacanang. Naano ko nga na kwento nga sa akin ng mga aking tao. Intelligence doon habang nagwawalis-walis doon sa Malagpo. Sabi ko, bakit meron ditong parang mukhang tulfo? Yung nagwawalis-walis din, naapakan ko pa yung paano nun habang nagwawalis. Sabi ko, pasensya na. But anyway, Sek, alam mo naman, isang araw ako'y dadalaw sa bahay mo. Ako'y sa tayo magpalamig-lamig dyan. Alam ko para ma-release yung mga stress mo. Pwede naman yung dating gawin. Pwede tayo mamasyal dyan sa Quezon Avenue. Mag-cruising lang tayo, sir. Anyway,
Anyway, sir, ganito ho, may two things. Yung Pangulo kahapon, paulit-ulit po niya reiterated na pag sinabi niya raw na tapusin ang problema, hindi niya ibig sabihin na patayin ninyo yung mga tao. Rather, tapusin ninyo, tuldukan ninyo, and you know what it is. Yun po raw ang sinabi niya. At alam daw ng mga pulis na ito, when he says, tapusin yung problema, alam daw ni General Bato ito, at ganoon din instruction ni General Bato, tapusin ang problema, finish the problem. Pero hindi na necessary say na patayin ninyo yung mga suspect, Secretary. Ano dyan, it's more than that. Ayun. Tapusin ang problema, tapusin wasakin yung drug apparatus. Right. Kung saan dumadaan yung droga. Yun na naman yan eh. Para naman dun sa mga nasa negosyo ng shabu, ay tigilan nyo na. Parang gusto nyong di kayo makipag-appointment kay Lord, huwag kayong lumaban. Para ngayon, matunayan ninyo sa konti na hindi kayo tama. Alam mo, Sek, ako'y nagsisisi dahil kung naalala mo, parang this time, last year or 2 years ago, na pag-uusapan lang natin ng magandang negosyo sa kasakaling maging Pangulo, itong mayor ng Davao. Nagtatawanan tayo pero may gumaya pala sa atin, may nagtayo ng funeral homes at insurance. Meron na. Tiga Visayas din, nagtayo siya ng insurance. Ang ini-insure niya, pareho, mga kriminal, pati mga otoridad, police, militar, naka-insured. Tapos yung sayang yung ATFH, Andanar Tulfo Funeral Home, di lang natin natayo, pero ginaya niya. Mura. Yung pala, sasagutin pala ng gobyerno pag isang buwan na hindi kinukuha yung bangkay, pinapalibing na ng local government. Alam mo, partner, kasi dati dalawa ako yung dulante, ba? Oo. Yes. Kung hindi ako sinama sa gobyerno, presidente, pwede sana rin gawin. Kaso ngayon, conflict of interest. Of course. Sayang eh. O tsaka, tama yung listahan ng... Nako. At marami pa. Alam mo, tama yung sinabi mo, parang nagdidilang anghel ka nung naalala ko, sabi mo, lagyan natin sa Leyte ng isang punerarya dyan, lagyan natin sa Usamis. Nagkatotoo ito mo sa Usamis, 13 agad yung patay doon. May nasabi ka bang Marawi din? Naku, sa Marawi, napakadami noon. Yung 200 na maute, tapos alam mo naman, di ba? Malaki sanang but anyway, Sek, moving on, ito pa yung sinabi ng Pangulo na suportado niya, ito ay medyo hindi naintindihan ng mga kalaban at ng mga kaaway ng administrasyong ito ay nagngangaw-ngaw ng mga politiko rin na parang sinasabi bakit tahimik ang Pangulo. So finally, last night the President said suportado niya ang investigasyon ni sa Secretary Vitaliano Vitaguire ng DOJ, imbestigahan yung mga pulis. And when I asked him personally, sabi ko, Sir, kayo ba'y naniniwala? Sabi niya, naniniwala ako na walang hiya yung mga pulis na yon dahil may video. So, kulong sila. Gusto ko silang makulong dahil wala akong sinabi sa kanilang ganon. So yun, ang malaga, ito nga siya sa akin, Erwin. Ang ating gobyerno po ay nakikinig sa taong bayan. Ngayon, kung meron mga rally, merong mga protesta, kaya hinahayaan ng presidente yan. Hindi lang sa hinahayaan para magsalita sila, hinahayaan sila magsalita para tayo ay makinig. Di ba dahil naman yan sa mga ingay na mga ganyan at yung magpapalabas ng video. Kaya natin nalaman na meron pa ng video, di ba? Yun naman yan eh. Nung nakita ng presidente yung video, sabi niya, sabi niya na ay imbestigan niya talaga. Pag nakitaan na nagkamali talaga sa investigation, ano tawag mo doon? You have a president that listens to the people. You have a president that listens to the opposition. You have a president that listens to everyone. He's a president of everyone, hindi lang para sa mga bumuto sa kanya. Kasi pag sinasabi nga natin na pag-decision sa presidente ay tuloy-tuloy, hindi sa niya kinisema, hindi totoo yun. Kaya nakikita natin na ginagawa nito dahil nga ang Philippine National Police naman ay isang napakarating organisasyon
we believe that it's a professional, very professional organization, except for some rather, of course. Correct. Diba? Correct. Na kailangan natin i-win out. So ito, pagkatao nito, napang-win out yung Rappers. At the same time, we're not saying that we do not mourn, but of course we feel very sad. Of course. Mourn the loss of Kian, at tayo din patay with his parents. But then again, Pero, we look at the bigger picture, kailangan pa rin ituloy yung ating pagdalaw. pero sir, mukhang ginagamit na lang ilang ng mga politiko, sir. Ginawang of national importance na ito, of national interest, ang pagkamatay ng batang ito. And the President agreed with me last night, and I said, when politicians are using this already, sir, abay sabi niya, yeah, I agree with you. Mukhang ginagamit na. At parang tingin po ng ilang kababayan natin, sir, nagiging ito pang diversion towards something na nakalimutan na yung ilang issues. One case in point, yung sa Comelec, sir, malaki ho yun na baka may dayaan, nawawala na, napunta na dito kay Kian, parang may grupong gumagalaw, there's a hand moving there, para tuluyan ang takpan yung isang problema, yung sa Comelec. At ito nga, sinubukan nila yung kay Paulo, hindi gumana dahil wala naniniwala. Ngayon, dito naman kay Kian, nakahanap sila ng butas, Mr. Secretary. Alam mo, partner, bahagi yan ng politika ng bansa natin. Oo. Katotohanan yan. Pero, sabi nga nila, lahat naman ng mga issue na legitimong issue, ay hindi mo na basta-basta na tago na matatapunan. Right. Yung mga issue sa Comelec, parang iba dyan. Wala pa resolution yan eh. Alright. Diba? So, ang malaga dito is that we really have a president who listens. Right. Ano mo, sa post-post. Diba? O, nakita niya, nakita niya si Commissioner Nick. Kasi nakita niya na mayroong konting pagkukulang sa management. At marami mga nakapaligid na, ano mo, hindi rin makontrol ni Nick. Pero si Commissioner Nick, malinis yung kanyang pagkatao, hindi siya kurang. Pero the reality is, yung Right. Right. kinig siya. Okay. Pagkatapos po si Tommy, maybe lagay ko sa ibang pwesto, at lagay ko naman dyan si Latenya para masolve yung problema. Correct. So the bottom line is that we have a president that hindi po matigas ang ulo ng ating presidente. Alright. Sir, isang katanungan na lamang, mabilisan lang po bago ko lilipat ako kay General Junardo Carlos ng PNP. Sir, marami pong nagtatanong what is happening, what is going on dito sa isang departamento na sa ilalim ninyo. Itong Philippine News Agency or PNA. Sobra naman, parang sobra katanga, estupido, bobo, muron, tanga, gago, yung mga tao dito sa PNA. Alam ko po mga editors na yan, hindi ka magiging editor ng PNA kung hindi ka magaling na journalist. Pero paano naman po, sir, nalulusutan itong mga demonyo na ito? Parang sinasadya, sekretary. Parang gustong ipahiya na magpagmumuka na tanga ang mga nakaupo ngayon sa gobyerno, na tanga ang kanilang kalihim na Secretary Martin Andanar, na alam ko naman nakasama ko na matalino, na tanga ang Pangulo. Hindi mo maganda, sir. Tignan, I'm sorry, sir, not on you. I'm not taking this on you, pero naiinis lang ako, sir, yung kabastusan, parang bastos na, sir, eh. It's not stupidity, Mr. Secretary. What I see here, there is a move, an operation para siraan po ang imahe ng PCOO sa pamagitan nito mga pulpul, gagot, stupido na mga tiga-Philippine News Agency na alam ko na sa third floor lang ngayon, mamaya-maya puntahan ko at sisipain ko lahat ng mga ogag na yon. Dahil, sir, tingnan mo naman, Diyos ko po namang, Department of Labor and Employment, ang logo ng Dole, pineapple ang nilagay ng mga buang, sir. Pagkatapos anak ng baka, Ilocos, Diyos ko po, Ilocos Norte, Bigan, ginawang Ilocos Norte, Jesus Mariosep, sir. Ano pa ba? Napakadami pa, sir, eh. Pinaste yung Sinhua News Agency report. Napakapangit. Pinaste dyan sa PNA. What does this tell you? It tells us, sir, na there is somebody moving. Tapos yung mga Vietnam War photo pa, anak ng baka, sinabi sa Marawi raw, meron po talagang move, sir, na para sirain, pahiyain ang pamunuan ng PCOO. What? Mukhang sinabi mo na yan, partner. Ultimo grade 6, alam naman yung doon na logo eh. Ultimo grade 5, marunong magbasa kung ano yung Ilocos Sur, ano yung Ilocos Norte. At siguro naman yung ating mga
kasama dun sa PNA, matagal na sila, more than 20 years. Nagsilbi, lalo na dito sa Makino. At alam na nila kung gaano kasensitibo yung West Philippine Sea, Isyu. Tapos, in-upload nila yun. Kaya alam mo na, hindi ako naniniwala na tapos tayo, mukhang maniwala Ay, maniwala ka, sir. Maniwala ka. Meron din nagsabi sa akin, nagwawalis-walis din sa third floor, na narinig niya. Sabi, butahin natin si Secretary Andanar. Upakan natin. Walang hiyain natin ng mga press release ng PNA para masira ang Secretary. Narinig, ayon sa akin, itong nagbigay sa akin na info, misis niya yung nagwawalis doon sa baba, na kumare, na kumpadre niya, lolo ng tita niya. Kaya nakarating sa akin yung info. Sabi raw, bastusin natin Secretary Andanar. Pero ganito lang, moving forward, okay? Ganito, yung mga nagkamali doon, sila napakasuhan. Ay, sibakin mo, sir. Sibakin mo. Oo. Tapos yung mga nagkamali, na ipapamali, sa Ilocos, natin kung yung mga... Ay, padala mo sa Ilocos. Doon mo gawin tagahugas ng plato sa PNA Ilocos. Yung mga nagsabi sa Dole, dalhin mo sa may Iligan, meron din kay Iligan, doon sila mag-cover sa Marawi. Ganun gawin mo, sir. Kung alam mo, napakabait mo talaga, Sek. Alam mo talagang marunong talaga ang Diyos. Ikaw nilagay dyan. Kung ako nilagay dyan, Panginoon ko langit. Yan mga yan, nandun, baka nasa hulo-sulo yan, PNA, nagko-coverage sa Basilan. Sibakin mo yan, sir. I'm telling you, magkakasama tayo sa isang bubong, sir. Pero I'm sorry to tell you this, Secretary. Binabastos ho kayo eh. You need to replace this crazy, this is stupid fools. You need to replace them, sir. Thank you, Erwin. Thank you for the problema. And we will just do that. Meron tayong major revamp. Ay, salamat. Major revamp. Yes. Ayan. Wag, Sergeant, sir, revamp. Major talaga. Kailangan sibakin lahat yung mga yan. Hindi po. Hindi kapitan. Yan. Kasi kung hindi, sir, ako bababa sa third floor, fourth floor lang tayo. Hanapin ko yung PNA, pagsisipain ko yung mga tao dyan. Mga bastos parang tanga, sir siyempre, nasa gobyerno na rin ako, nakakahiya. Sabi, yung mga taga-gobyerno, pulpul. Hindi naman sinasadya lang ng mga yan, Secretary. Sinasadya. Yung binabayan ng pulis na mga bayan natin. Yun na nga Naku. Kasi we have a major revamp. Ayong paparusahan, kailangan maparusahan. Right. At meron tayong mga institutionalized na mga solusyon. At meron din tayong mga kasamahan sa privado sector. Na nais po tumulong sa atin. Kasi ang Philippine News Agency, hindi po yan para sa PCO, hindi lang po yan para sa Presidente, para sa buong bansa. Right. It's our only news agency. It is our news agency. Yun. Tayo po mayroon na isa lang po yung news agency ng bansa. At yan po yung PNA. Kaya gawin po natin lahat para to give back the service na kailangan na talaga namang servisyo na dinideserve ng ating mga kabayan. Alright. Very well said. Well, maraming salamat po, Secretary Martin. Belated happy birthday po, sir. Salamat. Thank you po. Alright. Nawala tuloy si General Carlos. But anyway, balikan natin mamaya. Oras po natin, 1:20 in the afternoon. Diyan lamang ho kayo. Huwag ho kayong bibitiw. Magka-Supremo break muna tayo sa mahilig magkape. Kape Supremo Supremo po. 8-in-1 healthy coffee. Sa gusto naman magnegosyo, mag-JC Premier po tayo. Bigay mo kagad sa akin, Sal, bago tayo mag-break. Kasi doon, alam mo naman yung bata natin doon, si engineer, medyo slow mo na rin. Magkakasama sila na Jojo Ismael, tsaka si engineer. Sige, boss. At saka yung si Ditchap ko. Mula rito sa tanggapan ng Office of the Vice President. Egay Ditchap ko, my report. Yan yung mga soundbites ni Duterte. Okay. Gabi. O yan. Gamitin ko nga. Kaya dyan, questions mo na to. Ay laging sapat at on-site. Mga loan ay mga pribilehiyong napakinabangan. Maayos sa Rosie. ay pagsiguro sa muli ko. Ito ay anong pangalan niya? Pass forward, Rosie. Wala ng oras. Ilan yun? Magkano? Okay, sige. Okay, Rosie. Ay hindi na abala.
It's Shelly here. Ang career ko, may combination of the things I love to do. Acting, running races, Yari ka pare, nakikita ka sa Facebook ko, live ka. Patay ka. Patay ka ngayon, wala ka nang kawala ngayon. Hindi po yan ang engineer namin. Yan yung tech namin. Yung engineer namin nakaupo doon. Oh. Yun yung pag may sumabit, yun ho yun doon. Ito pong katabi ko ito, tech ko ito dyan sa mga pinipindot ko. Sabi niya, si Amang may buhok na. Ay, bueno, dire-diretso po tayo. Oras po natin, 1:23 in the afternoon. Balikan na po natin, si General Chief Superintendent Leonardo Carlos, ang tagapagsalita po ng PNP. Magandang hapon po, General Carlos, sir. Opo, pasensya na kanina, sir. Napasarap po yung kwentuhan namin ni Secretary Martin. But anyway, kagabi po, I was in a press conference ng Pangulo at sinabi niya na hindi po siya sang-ayon sa ginawa po ng pulis natin ng Caloocan. As a matter of fact, what he was saying, sir, is pinaimbestigahan siya at sang-ayon po siya doon sa ginagawang investigasyon ngayon dahil nagkamali raw talaga mga tao. May mga footages, video, kaya hindi lang pwedeng sabihin nanlaban. So sabi niya, talagang kapag napatunayan ito, kulong ito. Walang pardon, hindi ko pwedeng tulungan ang mga ito. Tama po yun na yung proseso ay tama po yung ating Pangulo na ibaan sa investigasyon. Kaya ang mag-order po ang mag-diskusyon at kung ano yung culpability doon sa mga nagkamali. And at the same time, Sir, yata sinabi niya, pinarelieve niya na itong mga tauhan na ito, General, Sir? Yes, sir. Tama po yun. A day after yung investigation, nililieve po agad ni RBS Director Oscar Alderalde at inutos ni PNP ng linggo na ilagay sa restricted custody itong mga pulis ito at nagkakagawa na po ng investigation ang DICT. Opo. Sir, panghuli na lamang, may binanggit din ang Pangulo kasi raw po, lagi siya nami-misquote, lagi siyang nababanatan. When he says daw na, when he orders daw the PNP na tapusin na itong problema sa illegal na droga, hindi raw po niya ibig sabihin na patayin na ng mga pulis, yung mga suspect. Rather, tapusin by all means itong problema na ito. Sabi niya nga din ho sa mga media kagabi sa amin ho, na alam naman ang PNP yan, nag-aral yung mga yan, nag-training yan sila ng ilang buwan, yung mga enlisted, yung mga officers, nag-PMA, nag-PNPA. So they know the proper way to handle itong mga problema, kagaya itong problems with the drugs. But I did not mean, when I said tapusin yung buhay ng tao. That's what he was telling us last night, General, sir. Your reaction, please. Yes, that's very correct. From day one, we know very well the order of the President, and we know very well that there is no illegal order coming from the Commander-in-Chief of the Chief Executive. This is an organization, a professional organization, and sumusunod po kami sa legal sa object. Kung may mga ilan para maging sa aming anay, yun mo ay hindi sila-operate yung CPNP. Ayun, alright. Well, maraming salamat po, General Leonardo Carlos, tagapagsalita po ng Philippine National Police. Magandang hapon po at mabuhay po ang PNP, sir. Maraming salamat po, Mr. Alright, dire-diretso tayo, mga kapatid, bayan. Okay, nawala na yung sana ba yung hanapan natin ng music. Ayun, napakalayo na pala, 3 kilometro na layo. Anyway, diretso tayo. Maraming salamat, Okay, bayan. Yun po aming tech po namin yun. Iba po yun sa, yung sinasabi yung engineer, yung cameraman ko nandyan sa harap ko, yung kumukuha ng video. Oo. Yun po yung dumaan, technician ho namin yun. Iba rin ho doon yung engineer namin doon sa mga komersyal. Iba rin po yun. Iba rin po yung babae doon na tumatawag, hindi ko nang banggitin sa pangalan. Iba rin po yung mga staff ko dito sa IT. Samot-sari po yung mga tao rito, bayan. Anyway, 1:27 in the afternoon, dito pa rin ho tayo at patuloy po itong ating talakayan. And sabi po ng Pangulo, natanong din po ang Manong Digong.
na dumalaw na raw po lahat ng politiko, sila Ontiveros, Trillanes, si Leni Robredo. Sabi po ng Pangulo, dumalaw na si Senator, si Vice President Robredo. Sana isinama niya na rin yung pangalan ko doon. Unfortunately, hindi po nasama. May punto nga naman po yung mama. Kung yung pinuno hindi nakapunta dahil sa mga assistant, sasama na nila, di ba? Isama na po kami dahil sa bulaklak na ito. Office of the Vice President, Office of the President. Sinama na sana, mga ganon. But anyway, may kahapon, isang araw po, may maganda pong panukala. Ito pong mambabatas natin na tiga Valenzuela, si Senator Erwin. Alam niyo ba, para matigil na ito mga agam-agam, ang mga pagdududa ng sambayanan in every police operation, meron po siyang panukala. Ang panukala po ni Senator Gatchalian, lagyan ng body camera mga pulis. May mga siguro, baka may mga CCTV ka dyan, ikakabit sa harap, o yung GoPro, ikakabit niya sa team leader o sa bawat pulis, para naman nare-record, para hindi pag-isipan ng masama. May punto po yung senador Pakinggan ho natin, nasa linya na po ng aming telepono, si Senador Erwin Gatchalian. Magandang hapon po, Senator Gatchalian. Good afternoon sa ating mga listeners. Nako sir, thank you for pagpapaunlak dito sa panayam namin sir. Alam ko busy ko yun. Sa pag-imbita sa akin. Apo, maganda po yung panukala. Marami pong nagustuhan po sa social media. They like your ikanga na itong panukalang batas na ihahain mo na lagyan na bawat pulis, lagyan na parang GoPro o camera to record yung kanilang operation. Ano po, kung enkwentro yan, kung babarilin sila, nakikita para walang agam-agam, hindi magdududa ang taong bayan. Talagang nagkaroon pala ng draw dito. Inunahan niya na talaga yung kaysa sa maunahan siya. Which is very good. Why did you come up with this idea sa ASEN? Actually, Erwin, itong nangyari kay Kian ay isang eye-opener sa akin dahil kung babasahan lang natin yung police report, talagang sabi ng police report ay nanabad siya. Opo. At nag-receive siya ng kung tingnan natin yung CCTV ng barangay ay iba-iba. Kainit pa. Ito ng mga police report natin. Kaya napakalaking bagay na meron tayong ganitong footage or visual para malaman natin yung katotohanan dahil over the past 1 week, ilan ang namatay, mga 50 plus ang namatay, lahat na namatay. Kaya hindi naman natin na-verify dahil wala naman nakakita at wala tayong video footage. So, ito ay isang paraan para mahinto natin yung ganitong kahasan at magkaroon ng validation kung ano po yung pinatay ng ating mga policemen. Pero saan po huhugutin kaya ang budget nito, sir? At saka anong klaseng camera? Because you said cameras, sir. What kind of camera? Hindi ko kaya expensive ito. Actually, tama ka, Erwin. Yung mga ganitong cameras available na yung GoPro nga napakaliit at ginagamit yan sa mga adventure na activities. Correct. Itong ganitong technology hindi bago ito. Maraming US-based na gumagamit na ito. In fact, sa kanila may body camera at meron pang sa vehicles, dashcam. Dahil sa Amerika, nagiging uso rin dati yung tinatawag natin police brutality at yung profiling. So, gumawa sila ng ganitong panukalapat at i-require yung police na magdala ng body cam para hindi rin maabuso ng mga police yung kanilang pangarihan. At hindi bago ito, maraming bansa ay gumagamit. I think sa US, Sen, meron ng ganyan, di ba? Oo, sa US. Marami na sa US, ilan states na rin po ang gumagamit. So, I think timing din na pinag-uusapan ngayon ng budget. At gusto ko... Will this be limited sa mga team leader lang, sir? O bawat pulis talaga we have 150,000 pulis na yata. So, bawat isa meron niya, sir. Kahit sa mga lalawigan. Siguro sa initially, baka yung team leader lang. Team leader. Pagkamahalan itong ganitong equipment. Pero I think kung kakayanin, mas maganda kung bawat police, lalo na meron pong responsibility sa operations. Kaya nga, sir, ibig sabihin, bawat policeman, magbibigyan sila ng
camera, ng body camera para ma-record ang mga operations. Pero will it only be limited? Itong sinasabi initial, limited lang po ba ito sa NCR o pati sa mga probinsya, sa mga hulot, tawi-tawi para bawat operations nila ma-record, Sen? Proposal natin dahil yung karamihan ng mga dito operation nasa urban centers, lalo na sa illegal drugs. So, ang proposal unahin na muna yung mga urban centers tulad ng Manila, Sumunod, Davao, and then later on, ikalat na sa buong Pilipinas. Ayun. Alright, maraming salamat po, Senator Erwin Gatchalian. Magandang hapon po. Magandang panukala ho yun, mga kapatid. Ano po, ang bayan? Lagyan mo ng camera bawat pulis o kung hindi man, yung mga team leader para pag sinabing nanlaban ay nandyan mismo ha? Para wala nang duda yung ilan dyan, yung mga nagngangaw-ngaw dyan nako, ay napakabait na kalat mo, Diyos ko mo, bakit ka ginuha na maaga? So, mga alam niyo, ako may anak din. Kaya ang payo ko po doon po sa mga parents, please watch your children. Hindi po porket ang anak mo sa bahay na naghuhugas ng plato at tahimik lang, ha? Hindi mo alam pagdating sa eskwela, may sa demonyo pala, pinakamaingay, pinakamagulo, basagulero, bully, yung anak mo. Kaya pag namatay, yung anak mo napakabayan, Diyos ko, bakit mo kinuha napakaaga? Sasagutin ka ngayon sa eskwelahan. Yung anak mo pinakagago rito sa eskwelahan, nagdadalaw ng baril yan. May ganun ako kaklase nung high school, walang biro. Anak ko, bakit nakulong? Kinulong ng pulis. May dalang panaksak. Tinutukan yung teacher ko ng kutsilyo. Sabi, gigripuhan ko yung liig mo sabi sa teacher. O, di kinulong. Pero pala sa badyong sa bahay daw, napakabait ng bata. Tahimik, nagugas ng plato. Yes na, yes ma, yes pa, puro yes daw. Titiklupin niya pa yung mga hinigaan ng magulang niya. Papakain ng aso bago pumasok sa school. Pagbalik, yung pala pagdating sa school, may sa demonyo. Kaya naman ko lang, ay, bakit ka nakulong? Ay, Diyos ko, napakabait ko to. Napagkamalan lang. Ako na nagsabi. Sabi ko, loko-loko ho yan, may sa demonyo. Ay, ganun ba? Sabi ko, ako, naging biktima rin ng hayop na yun. Ewan ko kung natukhang na yung kaklase ko yun. Anyway, 1:34 in the afternoon. Sandali lang po, break ko muna kami. Yan lamang ko kayo. Ano na tayo nga? Sa Paldo. At sumali dito. Perfect 2 numbers from 1 to 31 for the easy to double. At after 2 numbers 1 from 0 to 9 para sa squad best double. Exciting prizes na mamamalala ninyo. For the 1,250 plus. Sulit na sa mga office at araw-araw. Let's play Lotto. This is music for 18 years old and above. Mabuting paalala mula sa SSS. May bilang SSS na mga benepisyo alam mo may ibigay sa mga pangangailangan. Bilang yan, siguring kontribusyon ay ayos sa pag-aronahin. Lalo ang mga pribilehyo na pakinabangan, ayos sa pagkain nito kapag siguro sa mga pangangailangan, ito ay agarang maasahan. Mabuting paalala po muli, siguruhin nasa ayos ang aking SSS membership kung ang benepisyo sa pribilehyo ay hindi naaabala. Rock Pires. Erwin Tulfo live. Alright, dire-diretso pa rin po tayo, bayan, sa ating mga balitaktakan, usapan ngayong hapon po, dito po sa Erwin Tulfo Live. Live na live po tayo dito po sa Radyo Pilipinas, 738 AM. And of course, live na live po tayo sa Facebook nationwide. Nasa linya na po hindi to Chief Superintendent, na-promote na ito, Director na ito, ang rango nito, Director, DIR, Oscar Abayalde, ibig sabihin 2-star General. Tama, siya yung Director ng NCRPO. Magandang hapon po, Director Oscar Abayalde, sir. Magandang hapon po sa iyo, Erwin. Opo. Kagabi po, sir, sinabi po ng Pangulo na ingin ko lang po ang inyong reaksyon. Tanong ko sa naman sabi ng Pangulo, pag sinabi ko kasing
tapusin na ang problema, hindi ko ibig sabihin patayin nila yung mga tao. Rather, tapusin nila. Alam naman nila may pamamaraan yan, pinag-aralan nila sa academy yan. Pag PMA 4 years, PNP 4 years na ngayon. Pag enlisted 8 months o 6 months ang schooling, alam nila when the Commander-in-Chief says tapusin ang problema, you find a way to solve that problem in a fast and appropriate manner. General Abayalde, sir. Yes, tama naman po yan, Erwin. Kaya tayo po sa direktiba ng ating Pangulo. Opo. Niya, no? Sabi niya, focus on illegal drugs. Correct. Kung nagpipigil siya ng war on drugs. Kaya po naman ang ginagawa natin, ito pong mga nakikita natin na umaabuso na metro ng ating Philippine National Police ay pinapausahan lang po natin, no, para hindi po ito being out of hand itong natin, itong war on drugs natin. Kaya patuloy naman po na talagang pinapatayan natin yung mga patuloy na gumagawang hindi maganda o lumalabag sa batas itong mga ating mga kapulisan. Hindi rin daw siya, sir, sang-ayon doon sa ginawa ng mga pulis natin Caloocan, yung nakapatay kay Kian. Ang sinasabi niya talagang mali and may mga CCTV. So sabi niya, hindi. Talagang sumabit sila dyan, panagutan nila. Wala akong inutos na gano'n. Ang sa akin tapusin, tuldukan yung problema, pero I did not say na do it like that manner. So hindi raw po niya kukonsintihin, hindi niya bibigyan ng pardon dahil kitang-kita naman daw po ebidensya, umabuso po yung pulis natin, Direktor. Yes, tama yan, Erwin, no? Kaya ako rin po, bago pa binigay ng ating Pangulo yung direktiba na ikulong na yung mga yan, ay nung talang po sa edit, paglabas pa lang yan sa news, ay pinarilig ko na po yan at under restrictive custody agad yung ibig sabihin, hindi lang po sila floating status, naka-restricted po sila inside camp, hindi sila lumabas dahil wala nang po kaming military justice system na kung saan pwede mo ikulong kagad o ititing kagad yung sundalo o yung police. Kaya kami po hanggang dun sa restricted custody yung sa amin. Kaya kahit na wala pa pong direktiba ng ating Pangulo, ay ginawa na po natin yan. At pinarilig na rin yung tipo police sa PCP commander nila. Sir, with what happened dito sa Caloocan, will you remind again all your policemen dito sa Metro Manila na gawin lang ang tama, sundin lang, or you don't need to remind them anymore na dahil alam naman nila, nasa kurso nila ito nung pumasok sila sa pagkapulis, sa mga training nila, or you have to remind them para paalalahanan na ganito ang trabaho natin. Oo, may instruction ng Pangulo na tapusin ang problema sa droga, pero we still have to respect the life of everyone. Yes, Erwin, patuloy po natin nagiging divide itong ating mga future police during command conferences, lalong-lalo na po nung nangyari sa US Embassy, natin silang pinirimind even during command conferences at saka through memorandums, no? Ito po, nangyari na naman ito. Kaya na binibigyan natin ng responsibilidad yung mga future police dito at saka yung mga PCD commanders dun sa mga deeds or misdeeds ng kanilang mga subordinates. All right. Okay, well, maraming salamat po, General Oscar Abayalde. Magandang hapon po. Mabuhay po kayo at mabuhay po ang NCRPO PNP. Maraming salamat po. Magandang hapon po. All right. Diretso tayo, bayan, sa ating programa. Ito ho, nasa linya rin ng aming telepono si Congressman Robert Barbers, chairman ng Dangerous Committee on Dangerous Drugs. Magandang hapon po, Congressman Barbers, sir. Magandang hapon, Erwin. Apo. Sir, mukhang may rigudon ngayon sa Bureau of Customs after nga nitong nangyari na nakapuslit na lusutan ng BOC nitong droga. Ayan, ang Pangulo po yata, dahil ito rin po yata hinihingi ng Senado at mababang kapulungan na magkaroon ng balasahan dyan. Mukhang narinig po kayo ng Pangulo, mukhang magkakaroon ng pagbabago. Itong PDEA head ngayon na si General La Peña, yes, siya magiging Customs Commissioner. Ano po reaction niyo rito? Are you satisfied na si La Peña ang ilalagay dito, ang PDEA Director, sir? Sir, una, Erwin, mabuti naman at kaya nga,
natanggap na ng ating presidente yung resignation ni Paidon, no? Hindi ko naman tinatawaran yung kakayahan ni Paidon sa mga ibang bagay na maaaring pinagkakatiwala o bunga ng pagtitiwala ni Presidente sa kanya. Pero ang usapin yung tungkol dun sa Bureau of Customs at sa aming mga pagdinig, kanina natin talagang merong dinatutang inconfidence, no? Kaya nga ang aming communication sa agad ay mag-design to tell the President over the environment. Hindi naman na ngayon, no, na palitalaga. So naman tungkol sa ipapalit, no, ako ay promising the General na Peña at tungkol ba yung full trust and full confidence of the President. Kasi Erwin, yung pwesto yan, kailangan talaga malaki ang tiwala ng Pangulo. Right. Na hindi siya niloloko at hindi siya pwedeng paglutan. Kaya maganda para sa bayan, maganda rin para sa Bureau, na meron isang tao na maganda record, no? Maganda ang pinakitang performance dito sa paghandle niya ng bilis. Palagay, basta gawin lamang yung performance na nakarapat sa loob ng Bureau, tingin ko, mukhang magkakasing tayo. Dayon. Alright. Well, maraming salamat po, Congressman Robert Ace Barbers, Chairman ng Dangerous Drugs Committee dyan po sa Mababang Kapulungan. Mabuhay po kayo, Kong. Maraming salamat, Erwin. Thank you. 1:43 ng hapon. So, yan na nga ho nangyayari. Nagkaroon na nga po ng revamp kahapon. Kagabi po yan, inanunsyo ng Pangulo. Napapalitan nga po si Customs Commissioner Nicanor Faildon na the President said siya na mismo ang humingi na palitan siya. 3 beses niya na po nga hiningi raw. Kaya hindi na nagatubili ang Pangulo sa 4 beses ay pagbibigyan niya na raw itong kahilingan ni Commissioner Faildon na mapalitan ito. At ang ipapalit nga po itong Philippine Drug Enforcement Agency na director, walang iba kundi si General Peña, dati rin po PNP ito, ilalagay po siya dyan ngayon sa Customs Bureau bilang Customs Commissioner. At marami pa tayong yung isa pa ho dyan, yung tungkol sa Department of Interior and Local Government. Wala po pong secretary dyan, pero pansamantalang ilalagay po dyan yung chief of staff natin na si General Anyo na magre-retiro yata within the month or so. Pero hindi po agad magiging secretary kasi nga raw po meron ho yata sa batas na pag-aantay kapag nagretiro ka, meron kang 1 year na mag-ientay bago ka ma-appoint bilang secretary or what kalihim. So ang gagawin din ng Pangulo ay gagawin niya itong presidential assistant, itong si General Anyo, para mailagay niya as officer in charge ng Department of Interior and Local Government. Pagdating naman po dito sa DSWD, well, nanghihinayang po ang Pangulo dahil aniya napakagaling ni Secretary Judy Tagualo, pero hindi nga lang lumusot po sa confirmation sa Committee on Appointments. So, ayon po sa Pangulo, nagpahiwatig po ito na iaalok niya raw po sa isang senadora. So, isang babaeng senador, ang trabaho na ito, dahil itong senadora raw ito, ay nagpahiwatig noon na gusto niya, maging DSWD Secretary. Alam ko na kung sino. Oras po natin, 1:45. Diyan lamang ho kayo, wag ho kayong bibitiw. Now on air. Alam mo niyo, ang ASEAN ay nasa ika-6 na pwesto na may pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Ito ay dahil sa average annual real growth rate na 5.2% sa pagitan ng mga taong 2007 hanggang 2015. Noong taong 2015, nasa ika-3 pwesto naman ito sa may pinakamalaking ekonomiya sa Asia. Ilan ba yun? Ang kalakalan ng ASEAN region. Sige, tawagan ko si Kian. Ipakuha mo na, tawagan mo na si Greg. Sa gitna ng mga taong 2007 hanggang 2015. Alright, sige. Thank you. Yan ang ASEAN On Air. Munting kaalaman ukol sa Association of Southeast Asian Nations. Partnering for change, engaging the world. Erwin Tulfo. Live. Alright,
dire-diretso pa rin ho tayo. Last stretch of our program, 14 minutes to go before 2 o'clock. Bayan, nasa linya rin ng aming telepono ngayon ang ating pong suki, si Presidential Legal Counsel Secretary Salvador Sal Panelo. Magandang hapon, Secretary Panelo, sir. Erwin. Alright. Abay, marami pong changes yata. Marami po yata ang revamp. Pero unahin na po natin yung anunsyo ng Pangulo kagabi. I was looking for you there last night, sir. Yung get together with the media. Pero wala ho kayo. I believe you were outside. But anyway, Sec, ang punto ko lang is itong investigasyon sa the President is willing at gusto niya nga para malaman at itong nangyari doon sa Caloocan and hindi nga niya raw talaga sasantuhin at hindi niya kinakanlong itong mga polis na pumatay kay Kian. Pag lumabas na raw investigasyon, talagang walang pardon ito raw mga polis na ito dahil kitang-kita naman daw sa CCTV may ebidensya na gumawa sila ng katarantaduhan. Hindi nila ginawa na maayos sa kanilang trabaho. Totoo yan. Yung napag-usapan natin kahapon, yung Presidente hindi tolerate yung abuse. Ang sinabi niya, there will be hell to pay. Ito yung parang kung totoo yun. And then he also reminded everyone, sir, na kasi mukhang lagi siyang barang biktima ng mga maling mga balita na pag sinabing tapusin ang problema, dalawang beses niya inulit before the media. When I say tapusin ang problema, ibig ko sabihin tapusin nila, pero I do not mean na patayin ninyo yung mga suspect. Rather, tapusin nyo. Sabi niya, alam naman ng mga polis na pamamaraan na paano tapusin o tuldukan yung problema kasi pinag-aralan nila sa kanilang training, yung mga officers dyan, nag-PMA pa, yung mga iba, nag-PNPA. So they know. Na I do not mean na patayin mo yung mga tao dyan. When I say tapusin, do it in the right fashion or manner. Sec. Tama po yun. Pinapaliwanag yun. Sabi niya, do it in the performance of your duty. If you do that, I'll pass you up. Pag sinabi mong performance of duty, hindi dapat kung tamang protocol, tamang proseso. Sulit mo, nalagay mo yung stasyon, pagpala mo ng charges. Hindi mo papatayin. Lalo na kung defenseless, na wala tayo kalalaban sa'yo. Sabi ko yung Presidente, ano mo, pero manang isaryo, bakit ako yata ang pronounce ng Presidente? Hindi niya napapakapan. Mali yan. Mali yan. Ever since sinasabi niya, bakit ako na tayo, kung nasa tama kayo, kung nasa maligay, kung pwede yan. Tama. May mga ebidensya daw kasi, sir. Meron daw CCTV. Kaya paano itatanggi? Nung matanong din po siya yung tungkol sa Albuera at saka sa Ozamis, sabi niya, iba naman yun. Wala naman talagang sabi ng mga pamilya ng suspect. Pero ito naman ang sabi ng pulis ko. Siyempre, paniniwalaan ko yung pulis. Pero in this case to, sir, kakaiba dahil meron na pong footages na talagang wala lang hiya ng mga pulis yung bata. Kasi meron ako sa report. Pag nabalidin po yung auto sa report na talagang malapitan ng barilan so sa talikod pa. So may problema yung mga police. Ayun, alright. Sir, paghuli na lamang, magkakaroon yata ng revamp sa cabinet. I mean, nag-umpisa na nga po itong inanunsyo ng Pangulo kahapon, itong si Commissioner Faeldon, aalisin at ipapalit po itong si General La Peña ng PIDEA and then gayon din sa DILG at DSWD SEC. Actually, hindi naman na-alisin. But 3 times na nag-retire si Commissioner Faeldon. Correct. Talagang nagkapaalam na siya, hindi lang siya nito sa klase. Kawawa nga sa kaba, dahil nag-iisunod. Ngayon lang sila bigyan ng mga asipit, tapos napalusunod pa. Kaya, piling niya talagang i-take him. Kaya alis ko na para ibanan. Ayun. So, ibig sabihin, yung mama na mismo ang nagpaalis. Ang gusto niya na alisin na siya roon para makapamili ang Pangulo. Yes, nasabi dito sa Presidente kagabi, yung huling information siya mismo nagsabi, teka mo na, siya mo na ako ng konting tama, mag-aaral ko ng kapalit mo. Ayun. At saka, depende sa rin talagang hindi sa tao, may tumala sa Alright. Well, Secretary Salvador Sal Panelo, Presidential Legal Counsel, maraming salamat po, sir. Magandang hapon po sa inyo. Salamat po, Erwin. Alright.
1:51 na po ng hapon. Okay lang kung ayaw sumagot ni Ger La Peña dahil baka busy si General La Peña sa mga oras na ito. So mamaya-maya ho, bayan, babalikan ho natin yan if we still have time. Gayon din, nais natin hingan ng reaksyon si Customs Commissioner o outgoing Customs Commissioner Nicanor Faelom. But anyway, 1:51 or make that 1:52 in the afternoon na po. Mamaya-maya po at 1:55 yung ating po mga nationwide news. So abangan ho ninyo yan, bayan. So for now, ito po, mayroon ho tayo muna panawagan dito. Camp General Emilio Aguinaldo High School Batch 1982 will hold its 35th anniversary celebration on August 26, Saturday at the school grounds starting at 1:30 p.m. Members of Batch 82 are advised to visit the group FB page for more details. You also may send your inquiries using the FB Messenger to Nots Lariosa 0920-542-4255. Bueno, abay, maghihinay-hinay na ho tayo. Gustuhin ko pa mag-extend, pero ang bayad ho natin hanggang 2:00 lang. Actually, 1:55. Bukas ho, kita-kita po tayo muli. Ano po? Today is Tuesday, 22 po na Agosto 2017. Kami ho'y pansamantalang papasalamat na ho muna. Papasalamat po sa walang sawa po ninyo pagtangkilik sa programang ito. Thank you very much. Kung hindi po ninyo naabutan, you can catch this program live sa ating pong Facebook, sa Erwin Tulfo fan page. Gayon din po sa ating website, erwintulfomedia.com. And of course, ayan po sa Facebook, sa YouTube. Ako po si Erwin Tulfo, nag-iiwan po sa inyo ng isang magandang hapon, bayan!